mas mapapalapit ako sa katotohanan kung itutuloy ko yung inimbestigahan niya. Welcome to Pag my ginawa mo to, wala nang guys. atrasan. Shout out. Dami ka na sa lahat ng gulong to. Sure. Handa Vlog ako. naman yun. Ha? Vlog. Ano vlog? Sabi mo, video game. Video game? Ah! Hindi, masira yung ano. Ulit guys, kasi nawala yung live natin kanina. Naghang. Yan. Okay, nakain na ako. Hindi naman ano ah. Hi! Gabi guys! Hi! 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 Ikaw mama? Shout out sa mga viewers dyan. Kakao. Shout out sa mga viewers. Ayan na oh, may isa oh. Hi viewers. Hi viewers! Welcome to my vlog. Welcome to my vlog! Please support to my YouTube. Please support to my YouTube. Please support for my YouTube. APL Bisaya Vlog. Ano? APL Bisaya Vlog. Hey guys. Ito ba yung sinasabi ko na dapat pagkatiwalaan kita nila? Nakuras na. Hey guys, may papahula ko ngayon guys. Kung mahula nyo guys, Natawagan kita, hindi mo meron sinasagot. tayong Pinatayin mo pa ako ng telepono. balato sa Gcash natin Dahil guys. kasama mo yung pulis na yun? May papahula ako. Kasi nung akin May tinatawagan ko, hindi papahula ko sinasagot. kung saan ano. Ano, magkasabot kayo? Sana hindi ko na siya pinabalik eh. Ang Sabi, ipapahula hindi ko mo na rin guys, ako pinakasalan. siging silong mabasa lagi hapon. Ang mga tag-an na ay Pinagbintangan Gcash. mo ako na may lalaki dahil kay Sophie. Hello! Sige Sinabi mo silong hindi ko maintindihan ang sitwasyon mo dahil wala mabasa akong lagi magulang. hapon. Tag na guys. Hindi ka titing na tiwala, hindi Ang mo kaya makatagan ibigay guys sa akin. na Ay, ano mo Wala rito? ba akong Tingnan mo. Friendly na ako, guys. Pati niya ano mo kailangan. Tingnan mo, walang apuan. meron akong ipamigay sa Gcash guys. Ano guys? Pinaniwalaan mo Kung eh. makatagan guys. Tapos aasa ka na sasagutin ko yung tawag mo? Meron akong ipapahula Gusto ko lang guys. malaman kung nasan ka. Na hindi ko ipinaalam Dali, sa'yo dahil hindi ako tag-ana dayon. makapagisip kapag nandyan ka. Taga na dayon. Hindi namin ka kung may Sige pinagdadaanan, silong mabasa lagi hapon. Oo nga. Buhay ang daddy mo. Buhay ang taong dumukot Tag sa na, akin. guys. Hindi mo pinaalam sa akin, tinago mo. Uy, Malinaw kung kanino ka pumapanig sa aming dalawa. ano sa doon? Uy, Kasama tama mo ko pero hindi ko alam kung saan ako lulugar. Hindi ko alam kung bukas magigising na lang ako nanilibing ng buhay. Hindi yung gagawin ni Dad, Mina. Ma! Paano kung ginawa niya? Ililigtas mo ba ako? O tutulungan mo siya? Shout out sa viewers natin dyan. Uy, tagnanan ninyo guys. Meron tayong pang-load. Kailangan ko lang Bukas. huminga. Aidan. Sige silong mabasa lagi hapon. Magsagot ka ng mga tawag mo. Tagnaan na yun guys. Huwag mo na idamay ang ibang tao na wala namang ginagawa. Para lang sa selos mo na walang basehan. Aba, maibas ka ba? Ito pa isa guys. Kamuti saliti. Ilawang paniti. Sama na guys.
Kaya ako tumatawag. Pag hindi ko na alam yung gagawin ko kanina, gusto ko lang marinig yung boses mo. Ano? Kamusta siya? Inoobserbahan pa. Hindi naman Malaglag ka. tama, pero Bas, doon ka nga. akala ko mawawala na siya sa amin. May nakita ko siyang bumangga. Tagna na guys. Nandun ako pero hindi ko napigilan. Guys, tagna na. Siging silong, mapasarang gihapon. Meron tayong pamigay guys. Pang-load para bukas. Ang katagaan. Siging silong, mapasarang gihapon. Pwede mo matami pala yung mga to? Makano yung TV dyan? Napasaway ka talaga, no? Yayari ka ngayon. Ano, may tudyak? Buti ka, magigingin ako. Ay, i-press mo nga ang maliktek. Ay, mabaho. Guys, meron tayong papahula. Ipapak natin itong globo. Ang makahula, meron pang Gcash guys. Malakasan ang bonding natin. Siging silong, mapasarang gihapon. Kagaya mo. Tagna guys. Paunahan na lang. It's the bomb machine. Real name, si Ma'am si Pas. Ayan na. This is a Ang baho ng friendship. Celeste. Hi. Guys, meron tayong ipapahula. Ang mga tagaan may ibang Gcash. When your most intimate area says, feel dry, uneasy, Hello viewers, use isa man ka. lactic serum and lactic acid for gentle Good evening. balanced moisture. I feel hydrated, comforted. Good When your evening, skin viewers. speaks, we listen. Lactacid. Strong, tall. Guys, meron akong papahula guys. Lactone 3 Plus. Upgraded Ang makahula nito guys, with lactic meron siyang spice pang-load. level of DG Bukas. para sabay-sabay nagde-develop ang brain, immunity, and bones. Siging silong, mabasa aragi hapon. Comment na guys, agad. Baka maunahan pa. To help stop these symptoms from bothering you again. Comment again. Beyond range. What's new and poppin'? It's a whole fam poppin'. Precious looks, thank dance when you pop in. Know something poppin'. That's what's poppin'. Guys, comment na. Poppin' and Popeyes. It's the place to be. Ang makahula, meron Gcash. It's different, juicy, crunchy, food spicy, fat guy check in. Seasoning, that's poppin', poppin' and Popeyes, poppin' and Popeyes. Love that chicken from Popeyes. Hello viewers. Yeah, baby. Damaged hair can be like Ow, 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 ow. extremely damaged hair as fast as 1 minute for visibly healthy, stronger, flowy smooth hair. Naglaro na tuloy. Akala mo si Nilalapit ko ng kapatid. ulit, baka allergy na yan. Hello viewers. Right brand, yummy ang flavor at fast acting. Welcome Labi. to my live. Pasarap ka ng araw and switch to Nescafe Creamy Labi. White. Hey! Ang Nescafe, smooth at creamy pa. Di na ko ano. Ito kayo sa akin. Tela sa Di na ko ano. Switch to Nescafe Creamy White. Ayan, sa Hello viewers. Sa ibang detergent, kung sa sampay, pero mabilis bumaho. Guys, Tignan natin. tignan nyo guys. Ang X, di tumatagal ang bango dahil sa Siging silong, mabasa aragi hapon. Ipis! Long! Long! Naipis yun! Refuse lang daw. Stains. At amoy down sa
Magsampay, magsuot, long-lasting freshness kahit may pawis. Ayan ang mga kulitan guys. Makulit yan guys. Sa tulong ng Kulit kulit yan. Pero palo lagi yan guys. Ayan glowing. Sa tulong ng United Copper Sulfate Iron. Palo lagi yan. Ayan glowing. Unilab yan. Good day for day. Bad day for kate. Makadandruff yan. Mag-new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Ang Jollibee Chicken Joy. Chef certified, crispy ang balat. Sobrang juicy hanggang loob. Only the best for my family. Crispy delicious. Juicy delicious. All new Rexona with active shield technology for up to 17 hours unstoppable. Tagda na guys. Tagda tayo guys. Ang makahula na ipang Gcash guys. New Rexona for the unstoppable you. Gatas mo. Support mo. Sige silong. Mabasa ragi hapon. Masarap nutrients na beer brand. Choco sarap. Tagda tayo guys. Bear brand choco milk. Okay na kaya pag-shake ko? Mami, para wala nang hula-hula, mag-Tempra no shake. Tagda tayon. Maging consistent ang dose kaya no worries. Most doctor-prescribed paracetamol brand for children. Fast no shake. Ang galing ng Tempra. Symptoms persist. Consult your doctor. Pagdating sa lagnat, mag-no-shake formula, Tempra. Laging Side-dissolved Lamang no-shake formula, Tempra. No-shake, ang galing ng Tempra. Sometimes show. If symptoms persist, consult your doctor. Tagda tayon. Time to cuddle with the summer showstopper. Collect all Sige silong. Mabasa ragi hapon. may bagong test na sa may Jollibee. Alam niyo, iba din ito si Ma'am Kiara. Hey guys, para may pang Gcash kayo Problem guys. siya, hindi na si Sir Aidan. Malas ko lang. Ako pa talaga ang magbabantay. Diyos ko po, Rude. Mamaya, nandun Eh. ako. Mag-comment ka nga sa... Kahit sino Bakit? namang Bakit makarinig ko lang nung naman? sinabi ni Ma'am Yona, isipin niyo, Testing daw. sarili niyo nanay, sabihan kayo na sana namatay private ka ka na lang. Sounds like something an evil stepmother would say. Hindi ba anak ni Ma'am Leona si Kiara? Kaya ganun na lang siguro pakitunguhan? Ganun? Sa tingin mo? Inunahan nyo na naman ang mga manok sa pagtilaok. Lumakaman yung paggalawin yung Wala. mga bunganga ninyo. Larga ba? Ang aga-aga kasi ini-stress nyo ko eh. Testing. Kaya parang wala. Private. Ay, Abe. Buti Wala naman dito, napadalaw ka. Akala ko sa Lamuerte ka na lang talaga magre-report eh. Kumusta ka naman Wala. doon? Okay lang. Pero sa akin lagi. Oh, wala. Walang comment. May gagawin ka ba this weekend? Magpapasama kasi ako sa'yo eh. Kasi si Delia, tinatawagan ko. Hello Hindi ko guys. sinasagot. Hello guys. Baka po ano na nangyari doon. Ayokong madamay sa gulo mo, Precious. Ang laking gulo niyan sa inyo ni Delia. Wala. Ha? Wala. Anong nakalagay? Ala, ang nangyari man ng Precious. Nag-comment ba ka? May alam ka. Bakit? Ay, pakiwari ko. Ayaw kanyang makita. Hilo ka lang. Eh kung siguraduhin ko na Hinihintay ko nga kasi kung ano eh. Baka naka-private eh. Wala? Wala lagi. It's almost as if you came back from the dead, Mr. Fierro. Which seems ironic, since maraming natagpo ang bangkay sa property ninyo.
Well, that case naman, Wala nga eh. yung suspect. So, napatunayan naman ng korte na Meron nga Ayan o. Ayan. May mga chat dyan, wala. Ang biktima na dito Sa'yo lang. ginahasa niyo siya, Mr. Fierro. it is actually common knowledge na yung babae na pinag-uusapan natin is actually a prostitute. Pwede rin namang maging biktima ang isang prostitute, Mr. Fierro. Well, Papa, busy ka she ba? offered me her services. And I'm just a man. Wala. I mean, nagkasundo kami sa presyo and something happened. Ay, nga. There was a transaction. But of course, there was no rape. I mean, napatunayan din naman yan sa korte. Alam mo, lahat naman ng tao nagkakamali, nagkakasala. Katulad namin dalawa. Meron Okay. kaming parehong nagawa na hindi maganda. And Inayos naman namin yun. ding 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 And ding at the end of the day, Hello. babalik kasi Yan, sa wala ating ako. pamilya. So that other issue is true with Atty. Arbanes? Wow! Hindi mo mahalaga kung totoo yun o hindi. Ang importante, inaayos ng lahat yun. Ayan o. Bakit dito pa nagpa-interview, kuya? Huwag nga. Kailangan ba talaga interviewin pa sila, mama? Hindi ko rin alam kung bakit nag-decide si dati kang gawin nandito eh. Pero yun naman yung gusto mo, di ba? Yung maglaro tayo, yung nabuo tayo ulit. Ang gusto ko ng fake. Bumili lang sana ako sa bangketa. Sunod-sunod ang naging issue tungkol sa pamilya ninyo, Mr. Fierro. Kaya nga ako kasi nagpa-interview, Miss Chavez, kasi hindi ko naman nakalain na gano'n na pala kadaming mga taong interesado sa pamilya namin. And meron na silang kanya-kanyang versions, meron na silang kanya-kanyang opinion. And Nag-chat, baka I think matula. it's about time na magsalita naman. Patingin nga, wala bang chat doon, di ba? Kilala ang pamilya Sa'yo lang? ninyo sa Alhambra, Mr. Fierro. Expected na yun. Yeah, kaya naman na kaming lahat ay haharapin namin ito ng magkakasama. Kasi Tingin nga ba? pagpapatawad at Ano ba? pagkakaintindihan ang pinakahaligi ng pamilya namin. At sigurado ako na makakabangon kami sa sunod-sunod na Yellow. problema ito. Yellow. You know? Patingin nga sila mo salit. Pero kasi ako sa panahon na mga nasisira. Yung mga nasisira, inaayos yan, maging relasyon lang yan. Yun, business or personal life. Yung vlog natin kung maaayos ka pa yun. Hello, hello. Hello mga viewers. Meron tayong ngayon guys. Papahula. Meron ako sa Gcash. Pasensya na kung iwan kita. Natakot kasi ako sa pwedeng mangyari sa atin. Pasensya ka na kung dinala mo yung mag-isa. Wala be? Simula nung Baka? pinanganak, dinalikuran ka na ng ama mong hari. Wala kang Ano lagi? karapatang bastusin ang anak ko para hihirangin na bagong hari. Sugat! Huwag kayong titigil na lumaban! Ba't ka nandito? Bakit ba kasi gusto mong madamay sa gulo? Kahit sa gitna ng laban o sa nagliliyab na apoy, sasama ko. Hindi ko kaya mabuhay nang wala ka. Gawin ninyo ang lahat para mahanap ang lalaking yun. Tumigil ka na yun. Gagawin ko lahat para makuha ka. Bruno. The Tale of No. The last 2 weeks. Ngayon Martes. Oras na para gawin ang mga plano. Bakit ka na? Tira-tira kong paraiso. 3 p.m. Tanggalin mo na. Nag-aapong nagamit. Tanggalin mo na. 3:50 p.m. I'm just telling you. Buhay na buhay ang hapon sa Super Hapon. Para malaman ko sino pumasok. Wala na? Hindi ka nanood? Bayad nyo! Mga sintomas lang. Hello guys. Tulad tayo sa... Kaya mo! Hindi lang yan. Pero hindi ko matanggal.
New color is life, beauty, and confidence. So don't let your hair color fade. Use Meron ako ipapahula. Color Protect series with 3 times Meron ako the ibibigay purity bukas. and Jig color ay ngayon. protect Bukas technology jig to pang lock in color. load. Get ultimately smooth bleach that Sino makahula? with ultimate bleach enhance and ultimately Paunahan lang soft to. and vibrant hair with ultimate color revive. Unleash your Sige silong, mabasa ra gyapon. Beautiful colored hair that lasts. From Creamsilk. Comment na. Eh, baka maunahan pa. Alam mo ba, at the age of 20, nagsisimula ang feeling ng community mo. Alam mo ba, pag may chronic illnesses, mabilis kumapit ang sakit dahil mababa ang immunity mo. Alam yan ng mga Crow. Take Immune Pro, the most prescribed vitamin C and zinc. Hello, boom boom. Plus technology, stable at Boom boom boom. 100% immunity every day. Magtiwala sa Pro Immune Pro. Talagang Unilab yan. Dad can make dishes special with Lady's Choice, the #1 mayo with best quality ingredients. Hello guys, 100% farm viewers. fresh eggs. Special. Lady's Choice. Jikas lang ba sa'yo? Washing is a first line of defense against germs. Hulaan mo na, hulaan. Hand washing with Safeguard helps provide long-lasting protection against germs. Wash hands properly. Napahula Stay ko. safe. Safeguard. Meron akong pang-load. Hulaan nyo guys. Gcash lang ba sa'yo? Ayaw mo ng laman? Hydrate, sarap sa Viva Life, Viva Life. Para ease dehydration, mag-Viva Light Electrolyte Drink. Video prescribed, delicious flavors. Hydrate, sarap sa Viva Life. Hydration, diarrhea, and fever kulay ng brief leading mo. to child dehydration. Mag-Viva Light At Electrolyte gisa mo na yung Drink. Video bumbom eh. prescribed, delicious Bumbom, gisa mo ka. Hydrate, sarap sa Kaila, masurukan na ako. Ba't mo, wala ko binuangan ba? Araw-araw na lang. Ayan, Magic Creams. Kinigay, jaga-yagaon. Pero kaila rin ako ba? Sundo, Igoni. Sarap ng linamyang naman. Let's go, Donnie. Gani po. Sarap pag may magic. Meron nga ako eh, paula. Tuloy pa rin ang pasado bukas. Sigin silong. Mabasa ra gyapon. Sarap yung charcoal fresh. May odor black flower, kaya kung sampay ka suot, may humi pa rin sa bango. Surf that on charcoal fresh. Research shows, pag may arthritis, madalas may ibang karamdaman din. For arthritis pain, Hulaan. makipanatag, Nako. mag-Flanax. Buslot imong brief. Ah! Magaling sa Dili, oy. proven for years. Panatag sa Flanax. Dili, nakatibak lang, katibak. Sa effects ng pain medicine? Don't worry, pag-ipanatag. Hindi butas, nakatibak lang. Flanax, mababa ang risk sa puso. Magaling sa pain, proven for years. Panatag sa Flanax. Guys, hulaan nyo guys. Ready sa fresh ang Shopee. Ang makahula guys, meron tayong pang-load bukas guys. Taray! Hulaan nyo na to guys. Basta pang aura, sa Shopee. Free shipping, araw-araw. Shop now! Getting older doesn't mean getting weaker. That's Hindi kayo ka, una na yung mata ba? Insta ka ka. for stronger joints, bones, and muscles. Hulaan ako, buslot imong brief. Meron ka ng tuwing gagalaw? Sana yan to invest Dili lagi bones and buslot ako joints. brief Or lagi. Calcium-Aid with high Dili levels na of mao. calcium and vitamin D3 to strengthen bones and flexi boosters. More flexible Dili na mao ba? Calcium-Aid. I'm craving for beef and cheese. Delicious. Taglaan, tarong. So yummy together. Chunky cheesy ang burger. Cheesy, beefy, tanghap sarap. So yummy together. Sige,
nagkaonis bumbong sa ka naga SPG, striktong patnubay at gabay kailan na ako ba? ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Lusot si Manoy. Nagkabati sila ng ganong-ganon Lusot si lang. Manoy. Dili ay wala, dili man malusot eh. Solid yung Olga tsaka Leona. Higtan man. Pinipeke nila yun, Max. Gihigtan. Yun ang nakakakaba. E gagawin ng mga yun. Eh baka naman dinispatch na ni Carlos si Olga. Kaya nakikisama tong si Leona. May usapang mag-asawa yan. Manoy, kinsa man ka dito magagikan kay Nalilinis na sila ng Buwapuli na. bakuran, tay. Kitaan mga Nasa nakakon. murang ka din nila, Alexa. Mga nakakalimutan mo. Pati mo lang iwalayin sa Ida. Max, Kaloy ni Manoy. hindi ako ang uunahin nila. Bigti eh. Lala, ay. Lala. Hindi titigil ng Bigti mga doon. hindi na nakikita si Lala. Pag naasa ba, akong gikuan ba? Paunahan ra ba ni? Ako ra ba ni ako eh parapol ba? Ganda ko, ano? Alam ko yon. Ang nakatag na Ano? Alam kong paulit-ulit na kami nagsasabi sa'yo. Please naman. Sa susunod, huwag ka nang susugod basta-basta nang hindi namin alam o nang hindi kami kasama. Buka mong gawin ulit yan. Ako mismo magpuposa sa'yo sa ulungan ng manok. Akagigil ko Musay eh. dako. Gusto ko Abi yun, na ko. tay. Musay dako. Ha? Pasasandaw niya ako. Daddy. Musay dako. Daddy, pasasandaw ako. Abi ko. Musay dako. E nasabi mo sa'yo si Ida. Musay mo ingon? Wala, tay. Hindi ko matansya ugali niya ngayon. Bigla-biglang pumipitik. Hindi ko matanong. Tagnaan na lagi akong gikuan lagi. Delikado ka na sa puto. Akong gipatagaan kay para mahumandayon Ako eh. to, kaya ko sarili ko. Duha ra ba ni ka buhok na patagaan? Tsaka si Nico, malamang nakita na niya yung balita na Tigmo tayo ba? Tigmo. Hindi siya pwede bumalik ng Alhambra. Tandem na ulit yung mag-asawa, Tigmo oh. ba? Dako man ka ha. Abi ko ang imo dako. Nye. Tumawag kasi sa akin yung kunyari yan. Ulit tayo. Ay. Medyo. Kailangan na doon natin makuha yung mga labing na tatay. Medium. Ilibing na natin Medium. yung mga mahal natin sa buhay. Pero tayo-tayo lang. Sama ni bakla. Ang goro niya eh. Medium la, medium. Para makapagpaalam mo lang sa Nico, tayo. Buang. Buang man eh. Buang mga bay. Buang na si kabungot. Hoy mo dang, ano yung upo mo dyan, ha? Tagnaan na lagi akong ipatagaan lagi ninyo guys. Let's go. Saan po magtuloy? Sige silong, mabasa ra gyapon. Tanet. You owe me one. Lord, dry medium ra. Please lang. Medium. Medium. Buang man ni siya ay. Kaya to. Kailangan natin ng fresh. Pakita niyo na. Gagawin ko ang lahat upang kita mo, ramdam mo, moment mo ito. Tagnaan na ba akong ipatagaan? Ang Jollibee Chicken Joy. Chef certified, crispy ang balat. Sobrang juicy hanggang loob. Only the best for my family. Crispy delicious. Guys, juicy, tagnaan na ninyo akong ipatagaan guys. best tasting Jollibee Chicken Joy. Tagnaan na ninyo akong ipatagaan ninyo. Sige silong. Mabasa ra gyapon. Mahalaga
Mahalagang paalala, ang cherry fruit zinc ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Si Bunso, sasali sa pageant. Kaya lang mahal ang gown. Di kailangan gumastos para makipagsabayan. Tulad sa panlaba, piliin ang mais. You serve with active cream. Magaling magpaputi, may best ever mangupas. Ang makatagaan, kasi makatagaan. Inside every child, there's a champion. Bring it out with Milo. With milk, malt barley, and energy-releasing nutrients. Bring out the champion with Milo. Sa sipon, Ano sa to? Sigig, silong. Basa agyapon. Buang. mas maluwag ang paghinga. Why, klaro. Hindi kaya gaon, ninawas niyo eh. Ma, nagluto ako. Dili na mao. Asang toyo na lang. Nakagamitin mo kasi secret ko. Buang bugal-bugalon, mangyayay. Sarap ng isang buong manok. Kaya may sarap ang adobo. Ang sarap ko yan. Parang nandito ka lang, ba? Lord, okay na kaya pag-shake ko? Dili bisong. Mag-Tempra no shake formula. Mura gapit-hapit na. Ang dose kaya no worries. Was doctor prescribed paracetamol brand for children. Buang. Gusto sa rin mataay. Pagdating sa lagnat, mag-no shake formula, Tempra. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% Balulog mga gabay ay. No shake formula, Tempra. Take no shake. Ang galing ng Tempra. Sometimes show if symptoms persist, consult your doctor. Kaya din mataay. Marshmallow with the summer showstopper. Collect all trends squishmallows. Atay ay. Gusto sa ay. Ordinary conditioner. Ayaw, wala kay bad mala. Switch to Cantene's first supplement conditioner with her vitamin and real keratin. Repairs damage for blisters and smoothness Dili mao, dili. all day. Pantene. Sige silong, mabasa ra gyapon. Tagdaada ninyo guys. Tagdaagdarong ba? Tusok-tusok, nalay, damahin sila. Bawal magpahinto. Ang katawan. Fire excited sa tulong. Vitamin B ng Hula Fire ba? excited. Oh, makiklaro god oy. Pag inaasahan ng Luang. bawal magpahinto sa sakit ng kalingkingan. Be Fire excited. Kaya ay. For you. Love. Asa mo tong pala tong Love Jollibee Chicken Sandwich Supreme. mga kuan kay hay patagan nila lagi. Kahit kulay. Sarap. Every bite. Jollibee Chicken Sandwich Supreme. Lasa sa Klaro eh. This is may tirang sabon dahil sa paste. Mag-joy! Tanggal ang sebo. At walang tirang paste. Kaya sa pagkain, masaya lahat. Walang sayang, mag-joy. New and improved Energen cereals loaded with fiber with New Zealand milk, vitamins to boost immunity. Guys, tagdanan nyo guys. Ang patagaan guys. Fast merienda or Panahan. Mag-Energen araw-araw, any time of the day. Energen. Good morning with Doku. Good morning. Paunahan. Pagkatapos mong gumawa, gaganda ang araw mo. Kayang-kaya ka. Take Doku-Lax for predictable constipation relief. Para kebs sa gems with Doku-Lax. Dennis ko nalaman nangyari sa'yo, Kara. Bakit ka nandito? Ginos mo na nga ako, di ba? So dapat wala ka nagpaka sa akin. Nag-alala ako sa'yo, Kara. Pero sorry kasi. Alam mo, Nico, Dili na oy. umalis ka na. Gusto sa rin Nakakabili ko mataay. yung kinausap ko din ko. Tinakot ka ba niya? Hindi. Ay, O anong dahilan? ayaw na kay bad na. Yung maintindihan, Kara. Wa na yung angay. Kailangan lang ako ayusin sa buhay ko. Like what, Nico? Alam mo, kung nandito ka lang para mag-ines, please leave. Labas! Mura hapit-hapit na. Labas! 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 Sarap! Wait. Thank you sa flowers. Kahit nakakainis ka, thank you pa rin. Yan. Pinangabot lang sa akin ng nurse para ibigay sa'yo. What? Sige na, pagaling ka. Dili lagi na lagi. Dear Kiara, can you stop trying to keep the family together? You are not the Ataya rin princess mo, you think you are. At totoo na hindi ka mahal ng mama. Ilog. Dili. You know why?
Dahil hindi ka Ay, buwag, ulok na jawa. Dili na, oy! Oh my God! Buwag na jawa. Taya ni mo, oy. Buwag, basahan ni sa uban chat ba niya? Imbis na itong gamot pang patuloy, Klaro. ko sa kanya ng therapy kami. Hindi ka mahal ng mami mo. Dahil hindi ka niya anak. Nakatulungan mo kung hanapin ko pa ang mami ko. Basta sa yung dao, eh. Hello, bibig mo ba ang issue? Sampaan ni Lolo ba? Parang anak ko yung trato niya kay Kiara na we both have the same question in our head. Ano kaya kami kalagan? Hindi mo ni katag-aning kuhanan eh. Anak ni Mami Yola si Kiara? Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood. Baka naman nagdadalawang isip ka dahil naaawa ko sa iyo. Manahimik ka. Si Patay, boy. Sa akin mismo at huwag na siyang ibalik sa palasyo. Si Yonso, patay na. Kung gano'n, sino kaya ang nagpapakasaka? Kasabot yung Lolo Bisaya. Hindi kasabot niya eh. Buwag. Mahalin lang ako. Hindi kasabot si Lolo Bisaya. Pareho lang kayo ng lalaking minampakay kaya kayo lumapit sa akin. Handa akong patay ng sino man. Kala ko ano pa eh. Magkawin sa akin ang trono. Ah, Sigurado hindi ako kasabot niya eh. nakita at narinig Pero dili mo na mao. Sasayakot gaga ng Dili man ulok. Narina, may problema tayo. Gusto niya maglaban tayong dalawa para makuha na niya ang trono. kalokohan. Hindi na niya kailangan gawin. Buwag niya. Abe, ang ilok. Tingaway. Na-aksidente ang mahal na hari habang nasa biyahe. At dahil doon patay na siya. Ibinigay ko sa anak ko ang kaputol nito. Isa lang ang ibig sabihin nito. Hindi pwedeng gawa-gawa lang namin ang mahal na rin ang mga nangyari sa nakalipas na 20 taon. Dili na. Makakayaan mo talaga mangyari ang gusto mo. Dili lubot. Tatawa na lang. Ah, tag na ah. Bahala ka na. Hello, shout out kay Lini Aurelias. Hello, good evening. Guys, thank you. Salamat sa thumbs up. Meron ako mapahula. Meron ako mapahula. Ang makahula, meron Gcash. Meron Gcash ang makahula. Sige silong, mabasa ra gyapon. Hulaan mo guys. Ayaw ko ni Bumbong kay buguyon ni siya. Hindi ka pwedeng umalis. Huwag ka maniwala ni Bumbong kay Yung tungkol kanina. balis pata eh. Hindi ko sinabi yun para lang makatakas tayo sa gitna ng laban. Huwag gani kay Apps. Dahil ikaw Naa oy. upo sa trono. Naa ko Apps oy. At kung Ako pa. hindi Hulaan muli mo muna. makabalik ng buhay ang hari sa palasyo. Karapat dapat lang na ikaw Hulaan ang mo na, bumalik sa kanyang hula. pinahari. Huwag ka nang bumalik doon dahil malalagay ka lang sa panganib. Ina, hindi ako karapat dapat sa trono. Hulaan nyo guys. Magagalit ang mga tao. Alam ko Ako Gcash. at hindi ka pa sanay. Pero Hindi. Ang totoo, Tududak garo ng buang. natatakot Si ako. Pata kayo oy. Sana lang hindi trono ang dahilan Dili. kung bakit ako tinalikuran ng mahal na hari. Sana may mas importante at malalim pa siyang dahilan. Jack Bastusal patay. Hindi masyadong masakit. Dili. Ang ginawa niyo sa Ayaw ginana kanara ba si ko ano? Leonie. hari, Leonie Nini. ayoko maging tulad. Aurelia. Hindi ko kailangan ng trono. At saka, Kahit sino pa ako, hindi na mahalaga yun. Pata Gusto ko rin lang mabuhay kayo ba? ng masaya. Ayoko mabuhay nang hindi ka kasama. Turjak bukanan na. patawarin Oh, hula na guys, hula. Ginaya manghula ni Neoy. Ako ani dili ra kaayo ba?
Umalis ka. Guys, hulaan nyo na, hula. Ipangako mo sa akin na Ang mag-iingat makahula, ka, hindi ka merong masasaktan. pang Gcash guys. Opo. Meron ako ang pamamigay sa Gcash. Ang makahula. Nagagawa mo ba kanina? Nalagi. Naabitaw. Tanda, lagi usa. Hulaan nyo, hulaan. Parang nga hula po. Send daw. Send sa daw. Ay kay MC, hindi wak pa. Pagkali mo katagaan. Tagna, usa. Wala. Ang Jollibee Chicken Joy. Chef certified? Crispy ang pala. Sobrang juicy hanggang lubo. Only the best for my family. Crispy-licious, juicy-licious, Philippines' best tasting Jollibee Chicken Joy. Nido Jr. for children Usa, alam ko 1 to 3 mag-send years din. old. Ani, nga, wak mo 99 katagaan. pesos for 150 grams. Also available in big box. Nido Tagna Jr. ako sa Use of inyo. milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Ang messy hair, kayang-kaya i-finger ko. Dili nimo ipil basa. With Palmolive Naturals Ultra Permente. Smooth, infused with 100% Dili natural aloe vera nimo. extract for hair that's smooth Ha? and manageable. Dila na. Ibuwag. Allah. Ano dapat pag masama ang pakiramdam? Foods medicine lang yan. Ang go-to po? Dila. Kaya all. Katagna ba? Tama ba? Muna tayo sa Kaya all. Unilab yan. How to be you. Di, duha man, duha. Duha. Magbago man ang panahon, doon kami sa luwang Peerless, champion, mula sa baretang Di ganit pangmapagalan. ka musin pantay ka. Sa mabulang liquid. Lagi. Kaya sa labahan, Asa mo number? Dapat tawan ang katapat. Sin ako ugma. For you. Oh, ugma. Wa naman kung karon tindahan sirado na. You love Jollibee Chicken Yeah, Sandwich akong bukid. Supreme. Large, crunchy, juicy thigh fillet. Sarap in every bite. Jollibee Chicken Sandwich Supreme. May lakas ang boses. Problema sa baradong I-search mo ilong? siguro ano yun. For fast relief mula sa baradong ilong kahit kailan, kahit saan. May lakas ang boses ko! Vicks Inhaler. Malaki ang role ng nutrisyon para sa Number, asa mang number be? Bigyan siya ng Profit Preschool 3 Plus. Now with lysine and growth nutrients. Para ang batang may laban para sa paglaki. Abangan ang mga balitang A to Z ngayong July 19. Pag-asa ito sa mga pamilya na kagaya natin. Dahil merong isang korte na nagbigay pansin. Kaanap ng drug war victims na buhay ng pag-asa sa pagpapatuloy Girahon ng investigasyon ka ng ng International Criminal Facebook Court. name mo. DOJ Secretary Remulla ay ginit na ayaw ng kausapin Wala ng ako Pilipinas Facebook. sa ICC. Allow us to have some other sources of funds so that in fact you can reduce your reliance to them. Nega, tiniyak naman Kasi maingan. hindi makakapekto sa pambansang pondo sa 2024. Habang Senator Mark Villar nakiusap na bigyan ng chance ang MIF. Mga bagong train sets sa LRT-1 i-deploy na simula bukas. In my first State of the Nation address, I emphasize the integral role of infrastructure development. Habang tatlo pang bagong infra projects kabilang ang pagpapaganda ng iya aprobado na.
At sa ating balitang showbiz, Ivan Alawi, nanatili nga ba ang kapamilya? Mamaya na yan Napayusa. ng The Tale of Nokdu sa balita. Kamote sa liti, ilaw paniti. Oh, mga ano lang yan, mga kadayotro na. Taga-anon. Magpapatalo sa diskarte. Please explain in English. La Niña and El Niño. In English, please. In English, El Niño is actually to combine mula. Walang pagpapahuli sa kulitan. Gusto lang pakilala si Kiko Matos, si Kiko Machi. Enchong, pwede yung pinagdag pa yan sa... Sa akin, tingin sa akin, parang may sa pamilya mo. Baya. Messenger ninyo. Parawin ang pangalong saya. Baya ko messenger ninyo. Isa man. Kinsa man lagi ka? Last man standing, 5:55 p.m. Ang first love, mahirap kalimutan. Kunin mo phone mo. Hindi ko sure kung dito ko na. Kinabi ko. Kahit na mukha siyang masungay, feeling ko sobrang bait niya at gentleman. Bakit hindi na Limutan. Mabilis ako. Dele, oy. Tandang sa atin, ikaw. Ngayong June, Mawa, di na dedi mo na mawa. isang pag-ibig na katumbas ay buhay. Nakasave naman na. May sakit ka. Wala ka namang pakialam sa buhay mo. Hindi na ba importante sa'yo ang buhay mo, Haran? Hindi ko alam kung kaya kong mabuhay nang wala siya. Nandito ako para sa'yo. Kasi mahal kita. Mahal na mahal kita, Haran. Flower. Mananagkan, manguhula mo siguro ka. 9 p.m. Manguhula ka no. Nawala na pag uman sa imong Sinipa mo ako? mawala na paghuman sa imong sa man wala. Ikaw raw, ang pinakamagaling sa pakikipaglaban Mawala ang sa Diyos. live. Pero ano naman ang magagawa ng espada sa labang ito? Ang mahalaga, lakas ng loob. Hiya! Mawala bang live? Mawala ang live? Mawala ang sa imig man sa imong live. Anong mawala man? Ngayon pa talaga. Marami akong ginagawa. Pero sige, hindi ko kayo uurungan. Nasaktan ka ba, ha? Bakit ka nag-iisa? Ayos lang po ako. Hinahanap ko po kasi kayo. Dapat hinanap na kita kanina pa. Umalis muna tayo rito. Dahil kung hindi, Gara-garaon? Gara-garaon. Hamak sinokdo, hindi ba? Hindi, dahil baka masaktan ka. Ano ba sinasabi mo, Ate? Ay, sige kalusot mo. Ikaw at sinokdo. Minta karon na. Dahil pareho ko kayong Ciao, barangan din di ay. magtiwala. Barangan, taga, kuan, siguro ka, secure. Ayoko ibalik ang lahat. Ayoko nang mabuhay na nagtatago, Ama. Sige. Wante. Ako po si Jong Ihyong. Yun po ang tawag sa akin ni Loyo. Asa may mo imong kuan be, yung messenger. Alam kong wala akong karapatan na pigilan ka sa gusto mo. Pero, Messenger ba? bakit hindi mo gawin sa Aman. tamang paraan? Alam kong mali. Pero, ano bang nangyari nung ginawa natin ang tama? Kaya nga to na ko ipasa. Hindi ba namatay si Ina? At kumuhulat na pinaniniwala ako? Babalik na ako kay Prinsipe Lumia ka ba? Ano bang pinangako sa'yo ng lalaking yan? Sinabi ba niya sa'yo na bibigyan ka niya ng mataas na pwesto sa palasyo, ha? Opo. Barangan man yung bataan ni ay. Para sa lang pangakong yun. Delikado man din di ay. Tungkol sa'yo. Hintay ka og wala ang gikas ugma kay barangon.
kuning channel mo. Ciao, barangan mo dahil so, barangan dahil kadai. Naog ba lagi? Alam kong matibay ka. Chat lang na ako. Dahil di ka lang sa eskwela natututo. Basta ahong kuan, ahong dumdumon. Si Bumbob. Natututo kang gawin ang tama. Natututo kang di sumuko. Ikaw ay batang matibay. May tibay magtuto sa buhay. Tandaan na ako, basta si Bumbob ang nakadaog sa matibay na bukas. tagna na ako. Sabi mo na lang ayaw iskan dia. Lagi? Isa ba kasi na ako na serado pa man? Ugma na, For ugma. low blood symptoms, I trust only the most doctor-prescribed Hemorrhage FA. With the right amount of iron recommended for Filipinos. Hemorrhage FA, the blood vitamin. Nagalap yan. Nurture a gifted brain with Promil, the only formula with Dili mo ko mga scam. that helps support focus Asa man imong messenger? and language. Raise a Messenger. gifted kid. Only with Promil. Bakit base? Mas nakakarami ako nito eh. Maniniwala ka ba sa isang patak na Joy, dobling dami kaya sa base? Sa dami niya, yung Ang bilagay messenger. Mahibaw ani mo na inigsin ninyo ang sakit. Ay, dili lagi na. Hilig na si baby. Patrailing mo kayo doy. Ito, Mommy, mag-Tempra no shake formula ka. Lagi ka sa noodles, kaya no worries. Fast take, no shake. Ang Kinsa ba? ng Tempra. Pagdating sa lagnat, Kinsa ang ngalan? no shake formula, Tempra. Laging consistent ang dose, kaya no worries. Dahil 100% dissolved paracetamol. No shake formula, Tempra. Fast take, no shake. Ang galing ng Tempra. Symptoms persist. Consult your doctor. Nido Jr. for children 1 to 3 years old. 99 pesos for 150 grams. Also available in big box. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Karon na unta may bawaan. Para malaman ako kinsa. Kung anong coaching. Kinsa pangalan sa Gcash. Kasi na rin kung anong pangalan ng gagamitin ko. Yung trabaho na daw, sabi ni Papsi, pagkatapos daw nun, malaya na ako. Wag. Dili oy. Dili na lifestyle oy. I'm working on a human interest case tungkol sa reunion Scammer, dili, oy. ng long lost sister niya si Amy. Parang hindi na kailan nangyari. Para may bawaan ako ba? Asan ako ipasa? Kapatid ko yan na nawawala. Baka mo dyan na, kailangan dyan na, ay, kisa man pangalan. Oh, wala ko kay bago kasi pangalan. Okay, Nagsisimula pa lang ang drama. Napakarami na natin nakausap. Nagsasabing sila yung nawawala mong kapatid. Hirap pumasa. Nung namatay yung tatay ko, inanusaw niya yung wedding ring nilang dalawa. Ginawa niyang bracelet namin tatlo. Sa akin, itong sea creatures. Kay Beth, butterflies. Tapos kay Amy naman yung stars. Paksi, kapatid yung kapwa ko. Sa akin po ba talaga yung bracelet? Siyempre hindi. Asa naman pangalan? Pangalan mo ha? Ingon ana mga scammer. Ka. Number gani nako na inigsid nimo. Mugawas mong good na barangan tagaron. Barangan din inday. Talaga ako na yung kapatid ng Diana. Hopla kasi talaga ako kanina. Ay. Amazing ka nga. Hindi ka milyonarya. Atay gutom Mayo mas mayo na may bawa na ako. Ay, tara diretso na. Alam mo, tingin ko pinagtagpo talaga tayo. Parang nasulat ko to sa na to. Kini kay dili mo kuan imong pangalan. Naam sure ni kaso siguro. Wanted na siguro ni.
clusters of wildflower range Wanted ka no, kaya di mo ikaw yung pangalan no. Hindi siya kilala. Something about her eyes. Kung makatingin siya, diretsyo, parang panaman. Ang facial expression niya. Kung true, Parang pag-isipan mo. ayaw. Nag-benson lagi. teleseryeng Ay, lagi. hapon mo. After so Tinawad mo many na. years of searching, ngayon Pero ikaw, kaya ayaw man, Tingnan ka na! kunin mo pangalan. Things ka may tinatago siya. Hindi ko. Na, masuro kay Kwan. Pira-pirasong paraiso. Simula na ngayong July 25. Bakit na naman? Saan ka na naman? Ayaw mo, Philip. Isang araw, ikaw Uy, may tao. itong hospital na to. Ba't natin ito ginagawa ito? Ni. Dahil tayo, yung mga doktor. Ang ipinaglalatan. Uy, Kasama ako sa Glasgow. Walang chamba sa law school. Just be like Philip. Ang iniingatan. Your wife is a keeper. Take good care of her. sigarilyo daw. Maaaring masira sa isang iglap na. Ayaw, nag-benson lagi. Maaari mo yung Dili mo ako kumpiyansa, God. Best surgeon in the country. Dili ko magkumpiyansa. Hanggang ako ilagay yung buhay ko sa mga Ni. Ano na? Si Dad, salamat pa sa mundo. Kototon ko gayon ng itlog. Ha? Kuutong ko gayon ng imo. Kuuton ko gayon ng itlog ni mo ang pay. We gathered about the board members of Salazar Medical Center. Awa. Kahit anong gawin mo ng Camilo, I don't want you to relax. I don't want you to be more. Makakuot day ka di ay. kailangan sabihin sa akin. Makakatanggap ng malaking perang ospital mong problemado sa pera kapag namatay si Javier Camino. Ano pang kasinungaling ang nasasabihin mo, Severino Salazar? Walang kasalanan si God. Ginawa niya ang lahat para sa Lord Javier. Huwag kang panghihinaan ng loob. Kahit na hindi umaayos yung mga bagay. Huwag kang tumulan sa akin. Nawalan ako ng pamilya dahil kay Lucas Boy kami. Pinatay niya yung pamilya ko. Pangalan ba? Pangalan. Siya. Pangalan ni mo kinsa man. Hindi, tira. Siya ang pinaka-importanteng tao kay Lucas. Oy, basig na kay kaso ha. Taking her away from him is worse than death. Palalapasin ko na patay na siya. Baka siya ng asawa niyo. Kailangan mo lang kalimutan yung patay. Bibigyan ko siya ng bagong pagkatao. Siguro, Kuton. Kuton na mo itlog day. Itlog sa manok. Bunga ng kasinungalingan. Sipata rin taay. Bagong buhay. Bagong pagtutunan. Sa tingin mo, kaya ko may Pilipinas. Sisiklang na ang gera sa teleseryeng Sagadang Kantuhan. Kahit ilang beses ako namatay at lumawon sa akin si Lucas. Nagawas naman yun. Sa tatay ko! Una natin ang Good na inig silin mo. Good ibawaan mo na kaila ka nato. Kaila di ko nimo. Nag-aapoy na damdamin. Ngayong July 25 Taga-Direra ka? 3:50 p.m. Pagkatapos ng Sino ka, taga-Direra? Paraiso. Ano sa tingin mo ang dahilan? Bakit nangako siya sa'yo na walang kapalit o magiging kapalit? Mugawas mo. Dahil ako ang pinakamagandang pare. Mugawas Kahit mo. magalit pa ako, at kahit na ipagtabuya ko siya, Sindi mo. Good. hindi niya ako kaya iwan kahit buhay pa niya ang Bawaan mo kapalit. na kaila ka. Kaila. Wala ko kaila ni mo. Uuwi na. Nasasaktan ka na sa nangyayari, anak. Kaming gani Pero kunin gagawin mo. mo pa rin yun. Baragon ta ka. Kaya mo yun. Hindi lagi. Para lang kong kuhan, kaning letters. Kasi sinugdanan sa letter. Letters ba? Letters. Saan na yung sinugdanan ng letters? Kailangan mo nang umalis. Mapanganib sa lugar na ito. Ama! Ama!
Isend lang na ako ba kailangan ka sa messenger siguro ba? Ingon man ka kailangan ka sa messenger. Dito ka lang muna. Hindi ka nila pwedeng mahuli. Naiintindihan mo? Pero huwag din. Huwag mo. Babalik ako. Anong ginagawa mo rito? Bakit ka pala tumakbo kanina? Gusto ko lang lumayo sa gulo para hindi ako makuha ng kapatid ko. Buti na lang, ikaw ang unang nakakita sa akin. Ano? Parang kambing yan pa. Yan o, parang kambing. Gawin ninyo ang lahat para mahanap ang lalaking yun. So guys, nawa naman. Ibaba niyo yan! Anong ginagawa mo? Sundan niyo sila! Masusunod ko!